Akala nila, ang pinakakakaibang bagay sa Lost and Found ay mga lumang laruan o kalawangin na susi. Ngunit hindi nila binanggit ang mga bulong. Kung ikaw ay mahilig sa mga kwento ng kababalaghan at katatakutan, ay i-like mo na ang videong ito at don't forget to subscribe. Salamat. Sabay-sabay nating alamin kung paano ito nauwi sa kasukdulan. Makinig ka. Dahil hindi mo gugustuhing makaligtaan ang buong salaysay, baka marinig mo rin ang tinig na tumatawag sa iyong pangalan. Simulan na natin mga tagapagmasid. Nagsimula ang aking bagong trabaho sa pag-aayos ng mga naiwan at nakalimutang gamit sa lumang Whimsyland Amusement Park. Una kong gabi roon, ramdam ko agad ang bigat ng dilim. Parang pilit sumisiksik sa mga ticket booth at ang mga anino'y nagtitipon sa paligid ng carousel. Paulit-ulit kong sinasabi sa sarili ko, mga kalampag lang iyon ng kalumaan, mga alingaw-ngaw lang ng hangin, hanggang sa marinig ko, malinaw na malinaw, ang pangalan ko tinatawag mula sa mga kabayong nakapako sa carousel. 5 taon nang sarado ang parke, ang mga rides ay tila nahinto sa gitna ng isang panaginip. Walang sino man ang dapat nakakakilala sa pangalan ko dito. Pero habang binubuklat ko ang mga lumang gamit, mga salamin, diary na nabasa ng ulan, paulit-ulit kong nasisilip ang paggalaw mula sa carousel. Ang mga kabayong dati pintado at makukulay, ngayoy kupas at bitak-bitak. Tila gumagalaw tuwing hindi ko tinitingnan. Ang kanilang mga matang salamin ay nakasunod sa akin at biglang tumugtog ang musika, basag, mabagal. Parang lumang kahon ng musikang nabasa ng ulan. Sa isang kahon na may tatak na unclaimed do not return, natagpuan ko ang isang sapatos ng bata, isang pulang laso at isang lumang litrato ng batang nakasakay sa carousel. Ngunit ang kaniyang mga matay pinagtatanggal gamit ang matulis na bagay. Sa likod ng larawan may nakasulat, "Huwag sumagot kapag tinatawag ka nila. Huwag sumakay kapag inalok nila." Doon unti-unting bumilis ang ikot ng carousel. Ang mga kabayong nakaanganga, nagsalita ng sabay-sabay. Pabulong, tinatawag ang pangalan ko. Ang lupa'y tila humihigop sa aking mga paa at ang mga anino mula sa mga kabayo ay iniunat ang kanilang mga leeg. Pilit akong inaabot. Sa huling pagkakataon, tumingin ako sa mga salamin ng carousel at nasilayan ko ang sarili kong mukha. Ngunit hindi ako iyon. Walang mata, isang nangiting tila nakapinta sa mukha at isang pulang laso sa aking leeg. Ang huling bagay na aking narinig bago tuluyang namatay ang mga ilaw ay ang awitin ng carousel. Inuulit ang pangakong laging may puwang para sa isa pang sasakay. Kaya kung sakaling marinig mo ang carousel na tumatawag sa iyong pangalan, huwag kang lalapit. Dahil kapag sumagot ka, maaaring ikaw na ang susunod na rider na hindi na makakauwi. wakas.